Good day mga ka-Techydavid! May nag-inquire sa Facebook page natin regarding the LCD replacement ng Samsung A12. So sabi namin, we recommend to physical check muna ang unit for proper assessment kasi iba pa rin pag nakikita natin ang unit. So sa assess natin, nakita natin dito, crack na yung LCD niya may mga linya-linya na. Tuwang-tuwa nga si client kasi nagbigay tayo ng special price sa kanya. Kasi lahat ng mga nagda-drop in dito, nagbibigay kami ng special price sa mga parts replacement. Sa phone naman, hindi lang ng CD ang nire-replace natin. Nagre-replace din tayo ng keyboard, ng charging pin. Basta inquire lang kayo sa amin dito. Bago din namin kayo i-accommodate, ina-explain din namin ang terms and conditions dito sa aming policy sa technical. Para naintindihan ni client kung ano ba yung mga steps na ginagawa natin sa pagre-repair. Kasi dito sa Techydavid, kailangan naintindihan ng kliyente kung ano ba ang ginagawa sa unit niya at kung sulit pa ba ang pagpapagawa. Ayan, nakita naman natin na buhay na siya, mukhang bagong-bago, malinis ang pagkakagawa. Take note ha, may warranty po yan. At after naman ni-repair, dinidiscuss natin sa client kung ano yung mga steps na ginawa natin. At ayan, nakikita nyo, tinetesting na ni client ang kanyang phone na bago replace ang LCD. Hindi lang LCD ang kailangan niyang itest, kundi pati camera, Bluetooth, and kung charging ang battery. Kailangan overall itetest para alam nating working lahat. After naman i-explain ang summary of repairs and recommendations kay client, kailangan lang niya i-acknowledge na i-discuss talaga ng representative sa kanya ang mga yon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Message Techydavid IT Solutions. Find us on Facebook, TikTok, Instagram. Message na!